Open with me in the book of 1 Thessalonica. Ako po ay bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga. Pagpalain na ako kayo ng Diyos. I repeat 1 Thessalonians chapter 2 verse 18. Verse 17, but we, brethren, ito po ang salita ni Pablo sa kanyang sulat sa mga mananampalataya sa Thessalonica. But we, brethren, being taken from you for a short time in presence. May panahon na si Pablo ay naghiwalay sa mga taga-Thessalonica. Pero ang kanyang salita para hindi tuloy ang malumbay ang kanyang mga minamahal ng mga mananampalataya sa Thessalonica, ang pagkawalay ni Apostol Pablo ay pansamantala lamang ayon sa kanya. But we, brethren, being taken from you for a short time in presence. In presence, wala ako sa inyo, totoo yan ang sinasabi ni Pablo, ngunit sa puso ay kasama niyo ako. And devoured the more abundantly to see your face with great desire. Labis ang aking nais na makita ko kayo muli sa mukhaan. Labis ang sinasabi na Apostol Pablo. Gusto kong makita ko kayo at makita niyo ako sa mukhaan. Verse 18, wherefore, we would have come unto you, even I, Paul, once and again, but Satan hindered us. Chapter 3, verse 10. Night and day pray exceedingly, that we might see your face. So verse 17, gusto ni Apostol Pablo na makita niya ang mga taga-Thessalonica ng harapan. Di ba? Ang ganda kasi ng harapan. Hindi lang sa calling, hindi lang sa texting, kundi ang nais natin, face to face, makita natin ang mga mahal natin sa buhay. Si Pablo ay ganun din. Kanyang pinakamimiti sa mga taga-Thessalonica na muli makita niya sila. At ang mga taga-Thessalonica ay makita nila muli si Pablo. Kaya every night and every day, labis, night and day praying exceedingly that we might see your face and might perfect that which is lacking in your faith. Ang pagpunta ni Apostol Pablo sa kanila ay may isang malaking dahilan. Kung ano ang kakulangan ng mga mananampalataya sa Thessalonica ay muling madagdagan ni Apostol Pablo. Kung anong kulang ng mga mananampalataya sa Thessalonica, ayon doon sa kanilang pananampalataya ay madagdagan ni Apostol Pablo sa kanyang muling pagpapakita sa kanila. Right? Ngayon, ang problema sa pagitan ni Pablo at ang Thessalonica ay nauna nang sinabi ng Apostol Pablo, si Satanas ay hinahadlangan ako. Chapter 2, verse 18. Wherefore, we would have come unto you. Ako na si Pablo. Once and again, but Satan hindered us. Alam ni Apostol Pablo na ang muling pagbisita sa Thessalonica, kung bakit hindi ito matuloy-tuloy, kahit anong sikap ng grupo ng Apostol Pablo, ay hindi nangyayari dahil si Satanas pumakadlang sa kanila. Dahil totoo po, si Satanas,
Hinakadlangan niya ang paglago ng salita ng Diyos. Si Satanas, hinakadlangan niya ang paglago ng salita ng Diyos. Na sana ay kaagad-agad ay dumating sa mga taga-Thessalonica. At kung ano ang kulang ng mga taga-Thessalonica sa kanilang pananampalataya, na sana'y mapunuan ni Apostol Pablo. Dahil maraming mananampalataya ang kulang, napakaraming kulang sa kanilang pananampalataya. Religion, ang dami, punong-puno sa kanilang isip. Ano kaya? Lipat kaya ulit tayo. Parang mayaman yung church na yun Lipat kaya tayo, friend. Ang dami ng punong-puno na ng religion ng mga tao. Ngunit ang kulang ay ang pananampalatayang wagas na gusto ng Diyos na mapunuan. Ngunit huwag niyo kalilimutan, brethren, katulad ng sinasabi ng Apostol Pablo, si Satanas sinakadlangan ang paglago ng salita ng Diyos. Sinabi ng Panginoon sa kanyang mga alagad, bago siya tuluyang hindi na nila ito nakita. Humayo kayo sa buong daigdig. Matthew 28 verse 19 to 20. Humayo kayo sa buong daigdig at ituro nyo ang aking mga salita na lahat ng itinuro ko sa inyo. Go therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. Lahat ng itinuro ko sa inyo, ituro nyo sa lahat ng mga bansa. Kung paano ang Diyos, layo niya na ang lahat ng mga tao ay makarinig ng salita ng Diyos, layo din ni Satanas na hadlangan ang salita ng Diyos. Huwag niyo kalilimutan ito. Malaki ang partisipasyon ni Satanas sa buhay ng mga tao kung bakit hindi nila nakakamit ang kaligtasan. Kung bakit hindi nila nasusumpungan ang kaligtasan. At kung bakit hindi lumalago ang salita ng Diyos sa buong daigdig. Ito ang hindi pumasok minsan sa buhay o sa isip ng mga mananampalataya na sa katotohanan ng bahagi ng buhay ng isang tao dito sa daigdig, sa kabuuan ng daigdig, si Satanas ang umahadlang kung bakit ang salita ng Diyos ay hindi lumalago. Maraming relihiyon ang nagtuturo ng salita ng Diyos. Ngunit hindi lahat ng relihiyon ay nagtuturo ng tamang salita ng Diyos. Amen? Hindi lahat ng relihiyon ay tama. Hindi lahat ng mga tagapagturo ay tama. Naglagay ka ako ng tanong para maging clear at madagdagan pa tayo ng unawa. Si Satanas, wala nang ibang ginawa pa kundi ang hadlangan ng kaligtasan na isang tao. Kaya ang kanyang ginagawa, nagbubuhay siya ng panahon, wala siyang inaaksayang bagay kung bakit kinakadlangan niya ito. Ang salita ng Diyos ay sumagana sa daigdig. Alam ni Satanas na sa paraang ito, dito siya magagapit. Dito siya babagsak. Kaya lahat ng pagkakataon kinukuha niya. Lahat ng panahon sinasamantala niya na ang salita ng Diyos ay hindi pwedeng umabante. Kundi kung maaari lamang aatras at aatras ang salita ng Diyos. Dahil alam niya, pagka dumami ang salita ng Diyos, dito siya matatalo. Kaya ang kanyang ginagawa, hinaadlangan niya ito ng buong lakas at buong husay. Ginagawa niya ang lahat ng paraan. Kung maalala niyo doon sa Revelation chapter 12, o basahin ko po ito. Ito ay sakop na ng tinatawag nating 7 taong kahirapan na walang pangalawa. Ito yung propesiya ng mga propeta at ng mga apostol at ng Panginoong Hesus na darating ang panahon na walang pangalawa pa, walang katulad na kahirapan dito sa daigdig.
ito'y hindi na maiwasan kailaman ng daigdig. At dito sa chapter 12, ganito ulit ang ginagawa ni Satanas sa panahon na yan. And 17, chapter 12, and the dragon, which is Satan, and the dragon was wroth with a woman, and went to make war with the remnant of her seed, which keep the commandments of God, and have the testimony of Jesus Christ. Kaya ang kanyang ginagawa, hinahadlangan ang mga patutuo na mga mananampalataya maging doon sa Great Tribulation na tinatawag natin. Yung 7 years Great Tribulation na darating, hahadlangan niya ang mga Hudyo na magpapahayag ng salita ng Diyos at yung mga, tawag na ito, yung mga Hudyo na mga witnesses na magpapatunay na si Jesus ang kaligtasan, na si Jesus ay namatay at muli na buhay. Gagawin niya ang lahat sa huling sandali. Sisikapin niya ang bansang Israel ay hindi makakilos upang ipahayag at paramihin ang salita ng Diyos. Ganyan siya. Dahil alam niya na sa pamamagitan ng paglabok ng salita ng Diyos, dito siya matatalo. At dahil alam niya na sa paglabok ng salita ng Diyos, maraming maliligtas. Amen? Let me read. Na ang salita ng Diyos, pagka ito ay dumami, maraming maliligtas, walang pag-aalilangan. Let me read. Chapter 6 ng Gawa. Verse 7. And the word of God increased. At ang salita ng Diyos, lumago. And the word of God increased, and the number of the disciples multiplied in Jerusalem greatly. Nung lumago ang salita ng Diyos sa Jerusalem, dumami ang mga mananampalataya. At ang hindi napapansin na maraming mga nagbabasa dito, pati pare ang daming naligtas. Bakit? Bakit po so? Pati pare kailangan maligtas. Ang alam natin ang pare ligtas, hindi totoo yan. Tignan nyo yung sa panahon ng mga apostol, nang lumago ang salita ng Diyos, pati pare ang daming sumampalataya. Bakit, pastor? Pare kailangan maligtas. Dahil ang kanilang kinaroroonan ay hindi totoo. Let me read. Verse 7. And the word of God increased, and the number of the disciples multiplied in Jerusalem greatly, and a great company of the priests were obedient to the faith. Pagka lumago ang salita ng Diyos, maraming maliligtas. Kaya hanggat maaari, buong puwersa niya itong sasalubungin ang salita ng Diyos. Gagamitin niya lahat ang kanyang kaparaanan. Brethren, si Satanas sinakadlangan ang paglago ng salita ng Diyos. Ito lang naman kasi yung paraan. Pagka lumago ang salita ng Diyos, ito ang paraan ng Diyos para makalag ang tao sa talikala ng kasalanan. Pagka lumago ang salita ng Diyos. Dahil napakaraming mga reliyon. Totoo yan. Pero hindi ito gagamitin ng Diyos para yung kasalanan na nandyan sa buhay ng tao ay makawala ang tao. Kundi sa salita lamang ng Diyos na banal. Kaya pinagbabawal ng maraming reliyon ang magbasa ka ng Biblia. Dahil pagka nagbasa ka ng Biblia, masusumpungan mo na ang paraan ng Diyos para makaalis ang tao at makaiwas at mapagtagumpayan ng kasalanan ay ang salita ng Diyos. Maraming mga relihiyong ganyan. Kaya ang gagawin lamang ng mga relihiyong ito at mga tagapagturo ay gagawa sila ng mga kapalit dito, mga aklat na isusulat ng mga ministro, ng mga pastors, at sasabihin nila, ito na lang ang basahin mo, Brad. Maiintindihan mo ito, pero ang Biblia huwag mo nang basahin. Sasabihin ko sa inyo, magbasa kayo ng Biblia. Masusumpungan niya rito na ang salita ng Diyos ay may kapangyarihang kalagin. The tentacles of the devils. Yung mga tanikala na hindi malagot-lagot.
ng mga tao. Pati bisyo nga, hindi mo na malagot eh. Hirap ka na doon sa bisyo mo nakakahiisa. Kaya ang hiling mo lang, may isa lang ako dati bisyo ko, bait ka 2.5 mo, pastor. Kung meron ka niyan, kung talagang gusto mong maligtas, lahat tanggal. Dahil biyahing langit ito. Amen. Hindi biyahing SM. Hindi biyahing Maynila lamang yung biyahin natin. Naiintindihan po natin? Alam ni Satanas na pagka lumago ito, maraming tawag dito, yung marukatang Ilocano. So, kung nanangarap niya po Jesus ka, dahil sa kung nalaang iti maglinis kanya mo. Diba? Sa John chapter 15 verse 3. Kaya pagka nasumpukan mo ang salita at lumago ng lumago, salitaan ng Diyos ha, mapapawalang sala ang isang tao, makakalag sila dyan. Ito nga ang dahilan kung bakit sinasabi nga ni Apostol Pedro na si Satanas ay katulad siya ng ngayon. Saan ba ito? 1 Peter chapter 5 verse 8. Satan is like a roaring lion seeking whom to devour. Sinisikap niyang, naghahanap siya ng kanyang masisila. Katulad siya ng iyon na umuungal. Pagka umuungal, talagang handa ito. Ready. Always ready. And willing to destroy everybody. Para na kasi gusto niya masira ang tao. Ang mga Hudyong ito na sinulatan ni Apostol Pablo, hawak nila ang salita ng Diyos. Kaya hanggat maaari, hahadlangan ni Satanas sa mga Hudyong ito para huwag ikayat ang salita ng Diyos. Araw-araw, gabi-gabi, si Satanas naghahanap ng taong masisila niya. Ang dahilan nito ay ayaw niyang marinig ng tao ang salita ng Diyos. Ayaw niya na ang tao na nasa salita ng Diyos sa kanyang buhay ay maipasa sa iba. Si Satanas, walang sinasayang na panahon kung patungkol sa atin. Talagang sisirain na tayo. Dahil ang salita ng Diyos nasa atin. At kung maaari, sa atin na lang, sisirain na nga niya ito para hindi na rin natin maibigay sa iba. At tiyak ko, talaga agad kayo. Dahil wala tayong iniisip na ang salita ng Diyos ay mapa sa iba. Si Satanas, ang plano niya ay huwag nang mapa sa iba ang salita ng Diyos. Kaya ikaw naman, wala kang planong mapa sa iba. Up-friend kayo talaga. Oo naman. Kaya yung kalooban talaga ng Diyos, minsan, ni Satanas, minsan, nasusunod ng mga mananampalataya yan. Na ibagam amin ng, na i-chismis mo amin ng, na dyan. Sulit itubong. Pero yung salita ng Diyos, hindi mo mabanggit. Among dyan anak ni artista ng kaston. O among nakaikamang na datang artista, tapos yung anak niya, alam mo ulit, kung ilan ang kanyang anak. Ano ng mga Christian niya? Yun ang iniisip. Yung salita ng Diyos hindi mailagay doon sa, maibigay sa iba. Tuloy yung plano, yung pagkakadlang ni Satanas ay nagiging kasangkapan pa ang mga mananampalataya. Alam niyo ang kanyang ginagawa kung bakit nakakadlangan niya ito? Isipin natin kung bakit niya nagagawa ito. Maalala ko nga nung unang preaching ng mga apostol. Masumpungan mo doon unang pagkakayag ng mga apostol sa kanyang salita, yung salita ni Kristo sa chapter 2. Diba? Sa chapter 2 ng Gawa. At nung nagsasalita ng iba't ibang wika ang mga apostol, pero ang sinasabi ng iba, lasing yung mga yan. No? Chapter 2 yan. Ang ginagawa ni Satanas ay yung bang, yung mockery? Satan is mocking the word of God, the preachers of the word of God. Ano yung mocking?
Oo, kinukot niya. Kinukot niya ang mga mananampalataya na handang magbigay ng salita ng Diyos sa iba para paramihin ito. Kinukot niya. Kinukot niya ang tao na lumapit doon sa salita ng Diyos. Kinukot siya ni Satanas ang mga tao na nandoon sa salita ng Diyos na handa na magbigay sa iba. Ang sabi nga ng mga tao, lasing yung mga yun, kaya ganyan ang kanilang mga sinasabi. Lipan dyan ang kanyang ginagawa, yung mag-establish siya ng church. Peking church ang kanyang itatayo. At sasabihin ng isang iglesia, noong kakasumunod ito, hanggang may salakan. At sinasabi ng relihiyon, pagka hindi mo hinahanap ang relihiyong ito, katulad ng Islam, yun daw ang sinasabi ng Diyos nilang si Allah. Pagka hindi mo sinaliksik, at kung nagsasaliksik ka ng isang relihiyon at hindi ang Islam, ay hindi ka patatawarin ng Diyos. Hindi totoo ang sinasabi ng Islam. Amen? Dahil ang kailangan saliksikin natin ay yung kung ano paano tayo maliligtas. Hindi ang relihiyon. Alam naman natin na si Jesus ay namatay para sa atin. Walang relihiyon na namatay para sa atin. Kundi ang kapatawaran ng ating kaligtasan ay si Jesus namatay para sa atin. Hindi ang relihiyon. Pero ang sinasabi ng Islam, ang Islam ang tunay at pinakahuling relihiyon dito sa daigdig na sukat ikaligtas ng tao. Marami nagdideklara ng relihiyon. Ang Light of Truth Ministry, hindi kayo liligtas nito. Kung ang sinasampalatayanan ninyo ay ang Light of Truth Ministry, maliligtas kayo, hindi kayo maliligtas. Agawid kayo. Hindi ito ang dapat makayag. Naikuha na to, naisurat lang ito ay sek na to. Ano? Sa sek lang yan. Ang kaligtasan nyo ay si Jesus, kasama ang salita ng Diyos. Amen? Walang relihiyon. Dahil ang ginagawa ni Satanas para makadlangan ang salita ng Diyos na tunay ay ang magtatag ng mga relihiyon. So ang kanayo kay magbakan niyayo. Laging nga natatakang kay mapunod na doctrine ni Apo Diyos dito. Ano pa yung sigurado mo isa lang kayo, rumor kayo. Taing kayo ang birukin di sa balipay. Baka papasulod na ito. Huwag dingot kayo kinalaing. Baka may irubo kayo dito yung Light of Truth. Yan ang kanyang ginagawa. At tumatawag siya ng tumatawag ng kanyang mga ministro. Para ang salita ng Diyos ay makadlangan. Noong nang lumago ang salita ng Diyos mula sa Jerusalem, alam niyo ang isa sa mga nakakatakot na ministro na kanyang namulde, si Pablo. Isang mamamatay tao. Napaka-furious na tao ito si Apostol Pablo. At hindi nila nakayang hadlangan ang paglago ng salita ng Diyos noon. Kaya ang remedyo ni Satanas ay tumawag ng mga hindi pangkaraniwang mga ministers para hadlangan ito. Sinampulan ang church sa Jerusalem. Pinatay ni Pablo si Esteban. Para huminto. Chapter 7 yan, hanggang sa chapter 8 ng Gawa. Para huminto ang salita ng Diyos sa kanyang pagbibiyaki sa lahat ng mga bansa. Ngunit kung mapapansin nyo sa chapter 8, hindi natinag ang mga mananampalataya sa chapter 8. Hindi nila kinakatakutan si Pablo kahit mamamatay tao. Si Pablo, hinakabol niya ang mga mananampalataya house to house. Evangelism ang kanyang ginagawa. Let me read. Gawa chapter 8, verse 1. And Saul was consenting unto his death. Sa chapter 7, pinatay na ito si Esteban, na lingkod ng Diyos. Chapter 8, makita ninyo kaagad dito si Paul, na lingkod ni Satanas. And Saul was consenting unto his death. And at that time, there was a great persecution against the church, which was at Jerusalem. Mula nung lumitaw si Pablo, nangyari na
ang kakilakilabot na persecution sa iglesia. Hinawakan ni Pablo ng buong lakas ang salita ng Diyos para makumusad. Ang ginawa niya ay hinamak niya ng buong bagsik ang mga mananampalataya sa Jerusalem. And there was a great persecution against the church which was at Jerusalem. And then verse 3, as for Saul, he made havoc of the church, entering every house. Every house pinapasok niya. Ano, mananampalataya ka ni Jesus? Halika dito sa labas. Lumabas ka. House to house yan. Pagka nagpakayag na tayo sa salita ng Diyos, hindi house to house yan. Siya house to house ang kanyang ginagawa. And as for Saul, he made havoc of the church, entering into every house. Hailing men and women committed them to prison. Sige, sila siya pagbalot ng balita. Ano, ikaw din? Ikaw, ilang kayo dyan? Sa bilangguan kayo. At liban dyan, nung ma-convert na ito si Paul, kanyang ibinahagi kung ano ang kanyang ginagawa nung siya ay hindi pa siya apostol ni Jesus. Apostol ni Satanas noong siya ay apostol Pablo. Pero nung siya ay apostol na ni Jesus, lumabas sa kanyang bibig kung ano ang kanyang ginagawa noon. Sa mga humahawak ng salita ng Diyos, na gustong palaguin ang salita ng Diyos, 26 ng gawa. Tignan niyo yung kanyang ginagawa. 26. And then, verse 11, 26. And I promised them of in every synagogue. Yung mga Kristiyano doon, pinagigirapan ko sila kung saan sila sumasamba. Verse 10, which thing I also did in Jerusalem. And many of the same did I shut up in prison. Lahat na nakakalam ng salita ng Diyos, mga santo, sa bilangguan ko sila inilalagay. And when they were put to death, pinapatay ko ang ilan at pinagbabantaan ko sila. And I punished them of in every synagogue and compelled them to blaspheme, exceedingly mad against them. I persecuted them even unto strange cities. Pinakahabol-habol ni Pablo sila kahit sa ibang bansa. Paglagay ko doon sa kulungan, pinagbabantaan ko sila. Tinatakot sila. Ang pananakot ni Satanas ay tuluyan hanggang ngayon. Ang kampo ni Satanas na si Pablo noon, nung hindi pa siya ligtas, ganun siya. Tumatawag siya hanggang ngayon ng mga kampo ni Satanas na ito. Ang hirap noon, bakay-bakayan ka. Lalagay ka sa pinagbuhan, papatayin ka. Kung sakaling makakalabas ka, pagbabantaan ka niya. At yan ang ginagawa ni Satanas. Liban doon, kung hindi nyo napapansin, sabi nga ni Apostol Pablo nung na-convert na siya at sumusulat na siya sa mga churches, huwag hayaan na ang salita o ang katuruan ni Satanas ay makabahagi sa inyong pagtuturo. Dahil may mga katuruan si Satanas na itinuturo sa mga iglesia. Katulad ng ano, Pastor? Si Jesus sa Biblia ay Diyos. Amen? Napakarami dito sa Bible. Pero ang katuruan ni Satanas, si Jesus ay hindi Diyos. Sinasabi ng Apostol Pablo na huwag mangyari na ang katuruan ni Satanas ay pumasok sa iglesia. Dahil ito ang kanyang ginagawa hanggang sa ngayon at hanggang may pagkakataon. 1 Timothy chapter 4 verse 1. Now the Spirit speaketh expressly that is at latter times some shall depart from faith. Marami sa mga huling panahon ang mga mananampalataya iiwanan nila ang tunay na pananampalataya sapagkat ang kanilang susundan ay ang mga maling espiritu at ang mga katuruan ng mga demonyo and the doctrines of devils. Pagka alam kong mali, sinasabi kong mali.
Amen? Ito ay sa kapakanan ng isang taong pupunta sa langit. Ang hindi natin alam, mas marami katuruan ni Satanas nasa iglesia kaysa yung katuruan ng Diyos na nasa iglesia. Kaya tuloy, sabi ni Jesus, ang pagsamba nila sa akin ay walang kabuluhan. Dahil nakasama ang katuruan ng tao, katuruan ni Satanas, doon sa katuruan ng Diyos. Kaya ang muso na lamang ang umaabot sa akin, hindi na ang puso. Tuluyang inilalayo ng maling katuruan ng tao, tuluyang inilalayo ang katuruan ni Satanas, ang mga mananamba sa harapan ng Diyos. Ay napapagat ang iyong lingkod. Kahit na pinipigilan niyo ako magbisikleta mula doon, gano'n. Sinasabi ko, ang dami kong nakakasalubong, mga singles at mga sasakyan, papasok sila sa kanilang mga trabaho. Nagbabike naman ako. Nakakasalubong ko sila. Ang aga-aga, kasi 6, minsan 5 lumalabas ako. Papunta dyan. Dahil nandiyan yung table ko, nandiyan yung kailangan ko sa pagsasaliksik. Sabi ko, kung ito ang naaga, napapasok sa kanilang mga trabaho, why not me? Hindi ba dapat mas sigit ako? Nakakasalubong ko sila eh. Kailangan makarating ako sa hindi late na oras, doon ako sa table ko, magsasaliksik para sa kapakanan ng mga taong ang gusto ay maligtas. Amen? Hanggat gusto ninyo, masigit na gusto ko. Ito ang sinisilip ko lagi. Ang maling katuruan, huwag pumasok na kakit-katiting lamang. Dahil imposible para sa atin ang maligtas pa. Pagka ang katuruan ni Satanas, yun yung bit-bit natin. Kailangan bit-bitin natin ang salita ng Diyos na purong-puro. The Word of God is only just and perfect. And the result of this Word of God is perfect man. Yan ang kanyang resulta. Kung ang salita ng Diyos ay hindi perfect, hindi just, at hindi spiritual, walang magiging perfect na tao sa harapan ng Diyos. At dahil ang salita ng Diyos ay ganap, purong-puro ito, 7 times, tayo ay magiging purong salita o anak ng Diyos dito sa daigdig. Kaya yung mga pananakot ni Satanas, yung mga style nito, huwag na. Alam ko natatakot kayo sa buhay ko. Para yung pagsasawata ko sa maling doktrina. Huwag na. Huwag kayong matakot, ibigay niyo ako totally sa Diyos. Ibagay yung bisikleta klaon na ilang daw. Tanong mabita ka mabirupang. Dahil ito ang kanyang ginagawa. No? Magbasa kayong mabuti. Amen? Sa Biblia. Give your time to read the Bible. Padas-padasin nyo, mabin-bin na tundi. Maawatan nyo dati, urahan unay nga naunod. Maawatan nyo dati. Addang-addang maawatan nyo. So I challenge you, brethren, read your Bible. Give your time to read the Bible. Ang sa akin, brethren, para hindi ito mangyari na makadlangan ng salita ng Diyos, huwag niyo kalimutan pananagutan natin ito. Kailangan ito ng buong lugar. Bawat every place, everywhere, kailangan ito ng tao. Let me read. Kaya kahit hinadlangan ng unang-unang lingkod ni Satanas na si Apostol Pablo noon ay hindi niya nakadlangan ng salita ng Diyos. Chapter 8 ng Gawa. And therefore, verse 4, they that were scattered abroad went everywhere preaching the word. Ang akala ni Pablo ay nakahold niya yung word of God at hindi na lalabas sa Jerusalem. Amen? Yun ang kanyang alam. Pero nung
nung i-handle niya ito at inarakot niya, at para hindi makalabas sa Jerusalem, hindi niya alam nung ang mga mananampalataya ay nagkawatak-watak. Dala nila ang salita ng Diyos at sa bawat lugar na kanilang pinuntahan, doon sila nagtanim ng salita ng Diyos. Dahil, brethren, pananagutan natin, ano man ang inyong trabaho, ilan ang iyong friends, ilan yung members ng iyong family. Kailangan ito ng tao, kailangan ng bawat lugar ito. Kaya noong ang mga mananampalataya ay nagkawatak-watak doon sa galit ni Pablo, ang salita ng Diyos ay lalong dumami. Amen? This is our duty, brethren, to share the word of God. Paraguin natin ito. Palaguin natin ito. Tignan natin kung ano yung mga oportunidad na maaari nating gawin para ang salita ng Diyos ay may hayag natin. And at the same time, suportahan nyo ito sa ulit Diyos. Tahapang mapanata sa ulit Diyos niya, mapanlata. Kamu mapalinga dati, ibasipas ko ta mapanlata. Oh. Dati ang pasahya ato. Yung sinasabi ko nga, yung needs ng preachers, needs din ng Word of God. Kaya noong medyo masakal-sakal na ang mga mananampalataya at hindi na makausad, hindi na mapuntakan ang mga sulok sa Jerusalem o sa Israel, ang ginawa ng ilan ay nag-ambag-ambag. Chapter 4 yata ito nagawa. Nag-ambag-ambag sila. At nung nag-ambag-ambag sila para yung salita ng Diyos ay lalong dumami. Nung dumami nga, tignan nyo mabuti So chapter 4, let me read. Kaya support 8. Ano ba ang latan na di pastor to magbag na nga pa nag-preach. Ano ba baybayan nga na di la pastor ti apan agibingay. No makan bumingay kayo. No sa uti Diyos awan tututiyo. Okay? And then 44. Chapter 2. And all that believed were together and had all things common. Kung ano ang kanilang kayang ipagbenta noon, ipinagbebenta nila. Kung anong meron sila noon, ipinagbebenta nila. Kung anong meron sila, ibinabahagi nila sa mga mananampalataya. Para ang mga mananampalataya na willing ng salita ng Diyos ay ibahagi, ay makakilos. And ang ginawa ng mga ito, sa bahagi ito, nagkaresulta ito na verse 43, and fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles. Ang daming nagawa ng mga apostol dahil doon sa kanilang ambag-ambag. Wala kaunti ang magagawa natin pagka walang ambag-ambag. Kung ang kinakargahan nyo lamang ang inyong mga bag, wala. Mag-ambag-ambag naman tayo para sa Word of God. Para doon at dito, ang salita ng Diyos ay marating ang mga nangangailangan. Amen? Tanggalin ninyo ang takot sa inyong puso para may bahagi natin ang salita ng Diyos. Kahit sa paglabas mo ay kamatayan mo, sa panahon ng mga apostol, alam nila na paglabas nila ay kamatayan nila, pero walang kinakatakutan ang mga taong ang salita ng Diyos na ibahagi. Kung paano si Saul ay walang takot nung pumatay, ang mga apostol at ang mga mananampalataya noon, wala rin takot na mamatay dahil sa salita ng Diyos. Amen? Pagpalain po kayo ng Diyos sa umaga po ito. Let us pray. Tanggapin mo po, Diyos, ang aming pasasalamat sa umaga nito. Yung grasya mo po ang nakasama po namin sa buong magdamag. Kaya po kami malakas at malusog. At mapayapa po ang aming isip na sinamba ka namin. At ngayon ay napagsilbihan ka namin. At ngayon ay narinig po namin na yung salita na dapat sumagana po kami. At salamat po, Diyos. Alam po namin marami pang pagkakataon na gawin po namin ito. Loobin mo po na wala kaming takot.
para ibahagi ito sa mga nangangailangan. Salamat po. Sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen.